kasing sa inyo din, Ama! Ama! Salamat sa iyong karami! Iningatan mo mo siya lagi! Ama! Ibinupulay-bulay namin ang aming sarili! Sa mga nagkakapanahon sa kanyang buhay! Marami siyang pinagdaanan, Ama! Wala siyang marami siyang pagsubok sa buhay na dinaanan! Ama, salamat! Nagpapakarami sa iyo! Sapagkat, Ama! Iningatan mo siya, Ama! Salamat na marami! Maraming mong salamat! Mapabuhay at malakas ang aming mga manulang! Ama! Hindi ka nagkulang sa amin! Binayayaan mo kami ng magulang na ganito!